mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ang rider na paborito ni Bantay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Tonton. At ito, ang aking secret file. Naaalala ko pa, noong pandemya, nawalan ako ng trabaho. Kaya nag-isip kami ni Mrs. ng pwedeng inegosyo. Hanggang sa nakahanap kami ng supplier. At nagsimula ang maliit naming hanap buhay. Dito namin nakilala si Kuya Sunny, ang rider na linggo-linggong naghahatid ng supply namin mula sa supplier. Sa bawat pagdating niya sa bahay namin, iisa lang ang sumasalubong sa kanya na matapang. Ang malakas na tahol ng aso naming si Bantay. Si Bantay ay isang aspin. Ibinigay siya sa amin ng kapatid ni Mrs. na hindi na kayang magdagdag pa ng aso sa dami ng alaga sa bahay nila. Laking may alagang aso si Mrs. Ako naman ay wala. Takot ang nanay ko sa hayop. Kaya kahit kailan hindi kami nagkaroon ng alagang aso. Kaya noong nag-asawa kami, pinlano namin na mag-adopt ng asong may breed. Kaya lang, naunahan kami ng kapatid ni Mrs. na humiling kung pupwede naming ampunin si Bantay. Year 2015, nang dumating siya sa bahay. Wala siyang ibang ginawa kundi sumunod sa akin. Pero kapag si Mrs. naman ang nasa bahay, tiyak wala akong laban. Siya ang babantayan ni Bantay. Lalapit siya, kakawag ang buntot, at parang biglang nagiging maamo. Wala pa siyang pangalan noong ibinigay siya sa amin. Pero dahil sa ugali niya, na protective, maliksi, mapaglaro, pero matapang, ay tinawag namin siyang Bantay. Kapag may bisita kami, agad siyang tatahol. Yung tahol na parang may babala. Kaya kailangan namin siyang kalmahin. Sa katunayan, marami ang natatakot sa kanya.
Pero kapag nakuha mo naman ang loob ni Bantay, sobrang lambing niya. Kaya nga, hindi na kami nagulat sa unang reaksyon ni Kuya Sunny. Pagdating ni Kuya Sunny, malakas agad ang tahol ni Bantay. At dahil doon, nagulat si Kuya Sunny. Akala namin ay uurong na siya. Pero ngumiti lang si Kuya Sunny. At para bang sanay na sanay mag-alaga ng hayop. Tinanong niya kung anong pangalan ng aso. Sagot naman namin ay Bantay. Tsaka niya sinabi ang linyang, "Hoy Bantay, si Sunny to, di ba friends tayo?" At wala pa ring tigil ang pagtahol ni Bantay. Hindi naman nakakulong si Bantay sa bahay. Malaya siyang nakakaikot sa buong bahay. May sarili siyang labasan at pasukan sa pinto, maliban lang sa gate. So ganun palagi ang eksena kapag dumarating si Kuya Sunny. At akala namin, darating ang araw na mapipikon si Kuya Sunny o di kaya naman ay magrereklamo. Yung tipong, pwede po bang patabi muna si Bantay kasi natatakot ako baka kagatin ako. Pero wala kaming narinig na ganun mula kay Kuya Sunny. Kabaligtaran ang nangyari. Kapag tumatahol si Bantay, ngingitian niya lang si Bantay. Tahimik lang niyang ginagawang trabaho niya. Hanggang sa lumipas ang mga linggo, naging pamilyar na siya sa amin. Then isang araw, wala kami ni Mrs. sa bahay. Dumating si Kuya Sunny para mag-deliver. Pag-uwi namin, sinabi ng kapitbahay na iniwan na lang daw ni Kuya Sunny ang delivery. Pero bago siya umalis, may iniwan daw si Kuya Sunny na dog treats para kay Bantay. Napangiti kaming mag-asawa. Kasi hindi naman kalakihan ang sinasahod ng isang rider. Pero itong si Kuya Sunny, may puso para sa mga hayop. Lalong-lalo na para sa mga aso. Kaya naman, dumating na ang punto na hindi na siya inaangasan ni Bantay. Sa halip kapag naririnig ni Bantay ang tunog ng motor sa kanto, yung motor ni Kuya Sunny, tatakbo na siya sa gate. Kakawag ang buntot na para bang sabik na naghihintay sa paborito niyang rider. Ganito ang naging eksena every week sa loob ng ilang taon. Hanggang sa sumapit ang taong 2025. May ibang rider na dumating para i-deliver ang supply namin. Tahol ng tahol si Bantay. Nang tanungin namin kung nasaan si Kuya Sunny, DJ Rocky at DJ Jello, dito namin nalaman ang isang balitang biglang nagpabigat ng mga kalooban namin sa bahay. Nalaman namin na may malubha palang sakit si Kuya Sunny. Agad ko siyang tinext para kumustahin. At doon ko nalalaman ang mabigat na katotohanan. May prostate cancer si Kuya Sunny.
Pero ang mas nakakagulat ay ang reply niya. Sir Ton, lumalaban ako. Gagaling din ako. Na para bang napaka-positibo niya. At parang siya pa ang nagpalakas ng mga loob namin. DJ Rocky at DJ Jello, hindi namin pinabayaan si Tonton. Nagpadala kami ng tulong at minsan nga ay dinalaw pa namin siya sa kanilang bahay. Kapansin-pansin ang panghihina niya. Pero hindi nawawala ang ngiti sa kanyang mukha. At sa bawat pag-uusap namin, iisa ang tanong niya. Kumusta na si Bantay? Sinasabi namin na okay lang si Bantay at huwag niya muna itong isipin. Ang mahalaga ay magpagaling siya. Lumipas pa ang mga buwan. Isang araw, tumawag si Kuya Sunny. At habang kausap ko siya sa cellphone, ay narinig ko ang tunog ng isang motor na huminto sa harap ng bahay. Paglabas ko, nakita ko siya. Malayong malayo ang itsura niya dati. Halatang may sakit siya. Halatang pinahirapan na siya ng sakit niya. Pero dala pa rin niya ang pamilyar niyang ngiti. At doon ko biglang napansin ang isang bagay na nakakasakit ng damdamin. Sa pagdating ni Kuya Sunny, tahimik ang bahay. Walang malakas na tahol, walang asong nagmamadaling tumakbo papasok para ipaalam na may bisita ang bahay. Walang bantay. Paglapit ni Kuya Sunny sa gate, ngumiti siya at itinaas niya ang isang maliit na supot. Sir Ton, nasan si Bantay? Dinalhan ko siya ng treats. DJ Rocky at DJ Jello, parang huminto ang mundo ko sa mga sandaling yun. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Hindi ko rin alam kung paano ko sisimulan. Hanggang sa mahina akong nasabi, Kuya, wala na si Bantay. Napakunot ang noo niya. Anong wala? Nagkaroon ng sandaling katahimikan. Tsaka siya nagsalita. Ay, teka, nasa ibang bahay na ba siya? Doon ko naramdaman na hindi niya alam ang ibig kong sabihin. Maluha-luha akong yumuko. Bago ko tuluyang sinabi ang katotohanan. Pinaghintay ko muna sandali si Kuya Sunny. Sabi ko sandali lang at may kukunin ako. Paglabas ko, bit-bit ko ang abo
ni Bantay. Kasama ang picture niya. At yung tanda ng paw niya. Sabi ko, Kuya Sunny, namatay na siya eh. 1 buwan nang nakalipas. Biglang natahimik si Kuya Sunny habang nakatitig sa larawan ni Bantay. Dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin niya sa supot ng treats na hawak niya. Pagkatapos ay lumingon-lingon pa sa gate. Sa parehong gate na ilang taon niyang nilapitan. Sa parehong gate kung saan araw-araw o linggo-linggo siyang sinasalubong ng asong minsang tinatahulan siya pero kalaunan ay natutong magtiwala at magmahal sa kanya. Wala siyang sinabi, pero nakita ko ang lungkot sa mga mata ni Kuya Sunny. At sa unang pagkakataon pakiramdam ko, hindi lang isang aso ang nawala sa kanya. Parang may kaibigan siyang hindi na niya muling makikita. Ganun naman talaga ang naipadama sa amin. Sa amin ni Bantay. Sa hirap at ginhawa, nariyan siya. At dito ko nga napagtanto na may mga relasyon talagang hindi nasusukat sa dugo, apelyido, o uri ng pagiging mamal o tagal ng pagkakakilala. Minsan nabubuo ang mga relasyon sa simpleng ngiti, sa paulit-ulit na pangungumusta, sa pagiging mabuting tao, sa pagdadala ng treats, sa pagdaan sa parehong gate araw-araw. At higit sa lahat, sa kabutihang hindi humihingi ng kahit anong kapalit. At may mas mabigat pa akong natutunan sa araw na yun. Noong akala natin lagi tayong may oras, akala natin may susunod pang delivery, may susunod pang pagdalaw, may susunod pang kumusta, may susunod pang ingat, may susunod pang babalik ako. Pero hindi ganun yung buhay eh. Hindi natin alam na yung ordinaryong araw na yun, na akala natin ay tulad lang ng kahapon, yun na pala ang huling pagkakataon. Huling tahol, huling pagkaway, huling pag-abot ng treats, huling pagngiti, huling paalam. At ang mas masakit, hindi tayo binibigyan ng eksaktong babalas ng buhay kung alin doon ang magiging huli. Sinabi ko kay Kuya Sunny kung paano na maalam si Bantay. Ikinuwento ko sa kanya. Kuya Sunny, sinubukan niyang matulog sa kama namin. Hindi na siya makaakyat ng kama, kaya binuhat ko siya at inilagay sa gitna naming mag-asawa. Kinabukasan, wala nang gumigising sa amin. At doon na namin napagtanto na wala na siya. Hindi niya kami pinahirapan hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Pinrotektahan niya kami, binantayan niya kami, at minahal niya kami. At
kung may natutuhan ako kina Kuya Sunny at Bantay, ito yun. Pahalagahan mo ang mga tao na naging mabuti sa'yo habang nandyan pa sila. Pahalagahan mo ang alaga mo. Sabihin mo ang mga salitang salamat, mahal kita habang naririnig pa nila. Maglaan ka ng oras habang kaya pa. Mahalin mo ng buo ang mga taong nakakasama mo. Dahil balang araw, ang isang bakanteng upuan, isang tahimik na gate, hindi na pala mabibigyan ng kaingayan, kasiyahan, o pagkakataong makain pa. Yun na lang pala magpapaalala sa atin na minsan, may isang nabubuhay na naging bahagi ng buhay natin. So huwag mong ipagpaliban ng pagmamahal, kabutihan at pagpapahalaga. Dahil ang panahon na akala nating pag-aari natin, hiram lang pala. At hindi natin alam kung kailan ito kukunin pabalik. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Tonton. At ito ang aking Secret Files.